Joke time mga katambayan, may mag-asawa ang nagkasundo na gumamit ng code para ipahiwatig na gusto nilang magtalik ng hindi malaman ng kanilang mga anak na pagdesisyonan nilang gamitin ang salitang typewriter. Isang araw, sinabi ng ama sa kanyang 5 taong gulang na anak na babae, "Sabihin mo kay mommy na kailangan ni daddy mag-typewriter." Sinabi ng bata kay mommy ang mensahe ni daddy. Sumagot naman ang ina, "Sabihin mo kay daddy na hindi siya pwedeng mag-typewriter na yon kasi may pulang ribbon sa typewriter." Bumalik ang bata kay daddy at sinabi ang sagot ni mommy. Ilang araw ang lumipas, sinabi naman ng ina sa anak, "Sabihin mo kay daddy na pwede na siyang mag-typewriter." Sinabi ng bata ang mensahe kay daddy. At pagbalik sa mommy niya, sinabi niya, sabi ni daddy, huwag na daw gamitin ang typewriter kasi naisulat na daw niya ang liham gamit ang kamay. Gets mo? Kung hindi, bye-bye.